Okay, dadamantuin. Shout out kanya. Ginagawa mo? Buya. Bale, dahil ito nagtata kasi ang tudtudo. Samida. Ay, isa nga pala. Salamat kindi agbuy-buya. Sa pela kumapot ay ipindot mo dito. Nalabag ang subscribe mo na. Pindot mo ba na jay kwan? Tapisong basit jay bell button na. Nagyaman na kanya. Shout out sa'yo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Bale, mga ante matataan. Pangan! Adari, sabsabo. Ang mga pukat sabsabo tayo. Adari, sili. Oh no! Ada, sili. Siyempre, nakapoy nakti sili. So, ato na sukana. Oh no! Siyempre, karganda ba si asin? Ginagawa mo? Tapos, ito hindi lang asin, hindi lang pang merenda, pampamilya pa. Siya also yung nag-asin. Yeah. Kaya dati kanan datang press na press. Kakalkali. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Sapay lang ako matadamot ti kwa. Mangtad ti makan nga naluto. Nagidyo ko matati karinderya na ko. Ilibredak kumamot na makarkaraman din na. Basta. Shout out kanya mga karinderya. Sapay lang ako mata mabuyab mo it. Pakanan nakmuti na imas nga lakom. Shout out sa'yo. Bale mga tayo iti. Live patatas. Sana all. Live patatas. I-try tayo no kaya tayo. Paalala lang, bawal sa mga bata at bawal sa mga matatanda. Sadyang mga eksperto lamang ang mga gumagawa. Shout out sa'yo, sir. Shout out ka pala sa lahat ng mga nagpapa-shout out. Shout out sa inyong lahat. Alas man ang bunga nga! Saw-saw sa may asin na may suka. Do it! Just do it! Okay. Ayos siya, ayos. Dati patatas, inilibas ko lang din ko. Rep kasi pagluto daw sa pera ko matang mamon ni Mrs. Nagtaka ko nakito iti rep. Gaman nakin ng Mrs. Gumatang katikanak, labudak. Nagatak. Ini mas. Pwede nyo itry. Ang lasa nito parang kamote lang na press. Ang nice bidang pang merienda. Hindi lang pang lingta, pang ano-ano niya, pang adobo, igado. Gago! Pwede din pang kilawin. Yes mo. Minsan lang kasi nilibas ko lang ganyan misis. Pang vegetable tayo lang Pang vegetable, bawal daw yun. Basta bawal. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Lumas.
Okay. Fresh patata. Hindi mas na. Lasang papaya. Nadat. Last but not the least, pero ito yung pinakamaimas. Dati mura na nga sa Salamagi, dumaot na sa Salamagi yun. Ginagawa mo? Shout out yan, sa Salamagi yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin at sa mga susuporta lang. Agyaman nak no i-subscribe mo at channel ko. Agyaman nak long 9. Shout out kanyang mga bibuya. Napala kumatang ka nga mo uma. Nung pada ka ngayon Ilocano, tapisan basit tabel botonan. Saka ag-subscribe ka. Ako tapisan tabel botonan. Shout out sa'yo. Proud to be Ilocano.